boundless, creative pen display, canvas. So canvas 13 natin yung kahon niya. Creative pen display ng Huion natin yung kahon niya. Okay, mag-unbox po tayo ng from install.com. All the right solutions for the Creative Pro. So this is the canvas boundless creative pen display canvas. So canvas 13 natin yung kahon niya. Creative pen display ng Huion natin yung kahon niya. Create more, create different. Yan. Okay, buksan natin siya. Tingnan natin laman. Yun. So meron siyang loob, protektado yung product natin. So before we unbox this one first, yung accessories muna unahin natin. First, ito natin ito. This is the pen. So meron siyang, ito yung pinaka-nib niya. Sarap. Kaya natin ito. Siyempre ito natin pang lagayan. Ay, nahati. Nabuksan ka agad. Oops. Buuin muna natin. So ito yung pen. So pwede ilapag yung pagganyan. Pwede rin patayo. Okay, tabi natin. This is the display. Okay, so type C. For the laptop. This is for the cell phone. So tabi natin yan. This one. Next. Okay. Extension ko sigurado. This is the extension. So kung gusto nyo medyo maanam na konti, pinakamaganda may extension tayo kasi of course sometimes yung setup natin needs to be kailangan minsan meron tayong lalagyan na medyo alanganin, so maganda rin may ganito. So kita natin. Let's go with this one. Ito naman, I think this is an HDMI connector. This
So, tingnan natin. Meron ba siyang fuse? Meron fuse. So, yun. Meron fuse dito. I don't think it's a fuse, pero it's a connector. So, ito yung sa pasok ba dun sa pen tablet. Ito yung mga connector niya. I think this is a power source. Power adapter ito. So, pwedeng ito. Okay. Pwede natin. So, meron siyang user manual. Okay. Ayun. So, tatlo yung kabit natin dito. USB cable, HDMI cable, power cable. Then, papasok natin dito. Lastly, yung disc niya. This one. Actually, hindi naman kailangan ng warranty card. Yan. And important things, ito yung lagayan niya para sa kamay. So, sulat na ganun yan. And palinis. Go. Ito na siya. Wow. So, meron siyang balot. So, ito yung daliri natin. So, gano'n siya kapal. Siguro mga ano to, mga half percent. Yan. So, meron siyang mga pindutan dito. So, programmable to. You have to download the driver for this one. Huion, Philippines. Medyo nagre-reflect yung aking bahay. So, dito i-connect yung HDMI. Medyo malalim lang ito. Pero, ganda. Ganda ito. Ganda. Yan. Pero mga ano to, half 3-4 kilos, mga 3-4 kilos siguro to. Ayan. That's it.